So, welcome back guys sa aking channel. For this video guys, ayan o, hagak na po talaga ako. Kasi yung farm dito namin is napakabungtod, napakabukid. So ngayon, magkita-kita na kami ni Nanay Gloria. Ayan, nagdala ako ng isda at saka bigas. Ayan, so dito tayo dadaan sa kanyang bahay kubo. Yan. Ganito po talaga araw-araw. Magsagka. Yan o. Isda at saka yung bigas. Tingnan natin guys kung nandito ba si Nanay Gloria sa kanyang bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Ayan guys, so yung bahay ni Nanay, parang wala si Nanay dito. Ito yung mga kamuti, talbos na mga kamuti, kung saan ako palaging nagha-harvest ng mga talbos ng kamuti, yan o. Nay! So parang wala si Nanay dito guys. Yan o. Nay! Parang nandun na sa farm ata. So ngayon, manguha tayo ng tanglad para sa ating tinulang isda. Ayan o, dito tayo manguha. Ayan. Kunti lang. Ayan. Ito lang. Ayan, so punta na tayo dun sa farm. Nay! Wala si Nanay dito. Ano, ang daming tubig ni Nanay. Tubig po yan sa ulan. Kitang-kita niyo yan na yan po yung dadaan yung tubig sa ulan. Yan, so wala si Nanay dito. So punta na tayo dun sa farm parang. Kasi alam ko na si Nanay is nandun na sa farm. Diba? Yan, so dito kami dadaan patungo dun sa aming farm. Malapit lang po kasi yung farm namin at saka dito sa bahay kubo ni Nanay. Madadaanan lang ko lang po talaga yung bahay kubo ni Nanay pag pupunta ako sa farm. Yan. Yan guys, oh, yung binili kong bigas para po ito sa konsumo ng aming mga aso. Bigas na mais. Yan, at saka meron akong dalang isda para sa aming pananghalian. Ano? Pawis na pawis ako guys sa aking paglakbay patungo dito sa bungtod. So yung tawag sa amin sa bukid is, sa Bisaya is bungtod. Yan, pawis na pawis ako. I hope nandito si Nanay para makita ko na naman si Nanay. Kasi guys, alam nyo na minsan na lang ako pupunta dito sa farm. Kasi meron kaming ginagawa dun sa may factory dun sa Ubos. Meron kaming ginagawa na restaurant. So, busy po ako. Hindi na po ako nakapag-live sa aking Facebook page. No? Tsaka, okay lang naman kasi minsan lang naman yun may gagawin kami dun. Ayan, so I hope nandito si Nanay Gloria. Ayan. Nandito na tayo. Nay! Oh, nandito si Nanay. Nagka! Nagusa ka, Nay? Nangguna? Yay! Si Nanay nangguna. Nag-harvest na nagkamunggay na eh.
Na may dalang kamunggay. Ah? Aw. Ito na lang yung kamunggayan natin, no? Kasi nagdala ako ng kuanay. Nagdakog isda. Yan, so mayroong tanglad. Ito na lang yung gagawin namin. Yan. So yung dala kong isda. Ito na malaki. Yan, ang laki niyan. Kasyang-kasya. Kasi 3 lang kami dito. So, hiwain to ng 3. 1, 2. Yan. Kasi magibuhat na eh. Ha? So, si nanay guys is nangguna po siya. Puntahan natin. Ha? Gay! Asa man? Ganto ko pa daw mo. Bitaw, labong na bagit kayo to. Muna yung mong guna. Ano na nanay? Tuwaon ng tara. Yun, so nangguna pala si Nanay Glory. Tuwaon na nanay. So si nanay is maghaling siya ng kayo. Ayan, so naghaling si Nanay Gloria. So ngayon guys is manguha ako ng sili at sal kasi para ilamas. Yan o, mayroong mga bunga. Marami namang bunga. Ayan, so mag-harvest tayo ng sili espada. Sili at sal ba yun eh? Ayan, lagyan po natin ng sili espada yung tinula natin. Ayan. Ito na yun guys. Ayan. Tsaka linisan na natin yung isda para sa ating tinola. So yung lamas, yung ingredients natin, itong malunggay, tapos itong lemongrass. Ayan, mayroong lemongrass na na-harvest ko dun sa bukid ni nanay. Ayan, so linisan na natin yung isda. Yung isda, oh. Fresh na fresh po talaga. Ayan guys, yung isda, no, mayroon siyang kinakain. Yan, oh. Hawa na eh. Yan, oh, may kinakain siya. Grabe. Nani nila Subaru, no? So ito pala yung isda na kinakainin nila. Itong tuloy. Yan, o, tuloy. Grabe. Kasyang-kasya sa kanyang babaw. Dito. Yun na. Katuloon lang ko ninay. Lagi. So, hiwain natin ng tatlo. Tatlong hiwa. Yan. Ito ka mga out sa, ino ba? Nanguha ba ako dito kuan? Itong dahon. Kaya
Tanong ko mama. Aban mo, libog ko. Dito? Libog ko. Wala, dito kayo. Ayan guys, so hugasan na natin yung isda, no? Para i-prepare. Kasi si nanay, nagtakang pa siya o tubig. Yan o yung kanyang sinaing. Yan. Hinugasan na niya yung kanyang kaldero namin. So ilagay ko na muna to. Kasi maghagpat ako sa... So ito na yung yung ating ingredients. Sili, espada, tapos itong malunggay. Lagyan natin malunggay para mas masarap, diba? Mingaw na kong tinula. Bising-busy po kasi kaya ngayon nga ako ulit nakakain ng tinula. Ito nga natugtang lab na ba na? Ugkuhan. Sili at sa espada. Yan may tuko. Yung ka-harvest ani nay. Kamunggay. Ay babaw. Yung biton tatay dito kuno ka. Set do kag bitrasin. Para manok. Ito na siguro na. Ayan, so ready na yung ating mga ingredients, no? Itong malunggay, tapos ito yung ating isda para tinula, at saka yan, no? Merong sili, espada. Kunin natin yung pungango. Kunin talaga yung pungango. Huwag natin apil pungango. So sa Bisaya guys, ito is mga pungango. Pungango daw to. Ayan, so yan, malapit na makulo-kulo yung tubigan natin para sa tinula. Kumusta imong birthday na? Kuwang sa kalipay? Yeah, kuwang sa kalipay daw guys. Kuwang mga anak ko uli? Wala din mga ready eh. Pila man, sarami na uli. Huwag yun. Si Erlyn ay nada. Oo. Nanong man sila? Kaya pang ko sa Facebook na. Busy kayo sila? No? So, sabi ni nanay guys is yung, pila to yung anak ni mo, nay? Wala. 8 po yung anak niya. 8. So, maski isa sa kanilang 8 is wala pong pumunta dito sa kanyang birthday. So, yung isa lang po yung year sa kanilang bahay. Yung early na, no? Oo. Yan lang po yun anak niya na ni Duaw or ni Tambong sa iyang birthday. So, pagbilan na, kinamang ko na. Nidto man ko na, di duha. Sige lang, basta maayo lang lawas. Kilang basin sila o kuan, baka hope is makarealize yung mga anak ni Nana, yung 7 niyang anak, hindi po nakapunta sa kanyang birthday. Kasi malayo yung mga bahay nila, nandun sa mga isla, at saka dito sa Bugo, yan, Mandawi.
Baka soon is surprise pupunta sila dito. Basin muari sila na. So, yan lang po yung importante. Huwag na lang natin dibdibin kasi ang importante mas malusog at saka okay yung pangangatawan natin. Di ba, Nay? Mayo lang ato lawas. Saka yan lang. Basta yan lang po yung importante sa birthday natin, no? Na bibigyan tayo ng magandang pangangatawan. At saka yan, so maraming salamat, Nay. Saka malapit na kumukulo yung kanyang tubig. Yan, o. Malapit na yan. Ayan, so kumukulo na po yung saingan natin. Yan, o. Ilulot na po natin yung ilagay na natin yung isda. Ayan. Tulingan na. Tinula na. Ayan. So, takpan na natin kasi maya-maya, pag kumukulo na yan ulit, ilunod na natin yung mga laman. So, ito yung lamas natin, no, yung ingredients. Meron ditong kamatis, sili espada, tapos tanglad, saka syempre yung malunggay, yung maraming mga health benefits yung malunggay. Ayan. So, ayan guys, kumukulo na po yung ating saingan. So, ilagay na natin yung ating mga ingredients. Ayan, o. So, itong kamatis. Una yung kamatis. Ayan. Tapos, sili at sal. Ayan, o. Ayan. Last one is yung tanglad. Ayan. So, yung ating malunggay, mamaya na to po ito. Pag kumukulo na yan or maluto na yung mga lamas natin or yung ingredients natin, guys. Ayan, so parang nagugutom na ako sa baho. Ang bango po talaga ng tinula. Iba po sa, yan, o. Ang sarap ng tinula, guys. Yan. Nagmamantika yung isda. Wow. Ayan, pag kumukulo na yan ulit, ilagay na natin yung ating malunggay. Yan. Takpan na natin. Tanaw din. Smile. Smile ba? Oh? Ano? Smile ano? Papras ko ba? Nay. Smile ka na. No? Kasi minsan lang kami nagkikita ni nanay. Si nanay, ako po kasi busy ako dun sa ubos. Tapos ngayon lang kami nagkita ulit. Mga almost siguro mga malapit na mag one week ata, no? Kasi doon ako sa ubos, pag meron yung amo ko is kakain kami sa labas. So ngayon is nagbanding kami ni nanay, nagluto kami ng tinulang isda. Oo. Kasi hinandaan po ako ng pagkain ni nanay, tapos sabi niya pag meron silang hinanda, hindi ko makain kasi nakakain ako doon sa ubos. Kasi pag yung amo ko is dumating, magdala po ng foods. Tapos doon ako kakain. Smile na eh. Oh? Ayan, so parang luto na yung ating tinula, no? Or bukal na. So, lunod na natin yung malunggay. Ayan guys, so kumukulo na. Wow, saktong-sakto. Ilagay na natin yung malunggay, no? Malunggay po talaga yung nagdadala ng, parang sa pelikula, siya yung bida, yung malunggay. So takpan natin ulit. Yan. So pagkatapos nyan, maluto na po yan, i-update ko kayo. Ayan, so luto na po yung ating tinulang isda. Ayan. With lemongrass, yan, o. Yung sabaw po talaga. Tikman natin yung sabaw. Tapos na po ito napitimplahan ni Nanay Gloria. Yan po si Nanay Gloria. Busy sa kanyang malunggay. Ang sarap. Tinula. And guys, so maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. And for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page si Nanay.
Yan, thank you for watching guys. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you po. Ingat po kayo palagi. See you in my next video. Bye-bye. Maraming salamat.